Welcome po sa Cooking Alasen. Magluluto po tayo ngayon ng chicharong bulaklak. Areho ang ating main ingredients, ang ating pork intestine or mesentery. Bumili lang ho ako ng kalahating kilo. Areho ay nalinisan ko na. Nilamas ko ho are sa asin na may suka para malinis ho at matanggal yung kanyang amoy. Ihanda lang ho natin ang ating paglulutuan at ilagay natin din ang ating bulaklak ng baboy. Iayos lang ho natin para pantay ang kanyang pagkakaluto. Kapag naiayos na ho natin, atin na hong lalagyan ng isang tasang tubig. Pamintang durog, mga 1/2 teaspoon laang ho. At isang kutsarang asin. Kapag nailagay na ho natin ang mga sangkap, saka laang ho natin bubuhayin ng apoy sa high heat at atin hong tatakpan hanggang sa kumulo. Kapag nakulo na ho, atin na ho aring babaliktarin para maluto naman yung kabilang side. Atin ho uling tatakpan hanggang sa maiga yung tubig at lumabas yung kanyang sariling mantika. Garini ho ang kanyang kalalabasan. Wala na ho yung tubig at lumabas na ho yung kaunti niyang mantika. Atin laang ho aring babaligtarin at lulutuin natin ng medyo golden brown. Kita ho ninyo bintog pa are, ibig sabihin marami pa ho aring maiilabas na mantika. Pag garinin na ho ang kulay, atin muna hong papatayin ng apoy at hahanguin ho natin ang ating bulaklak. Arehong mantika na are ay inyo munang iseset aside at gagamitin uli natin mamaya. Palalamigin laang ho natin are at gagayatin bago ho uli natin lutuin. Yan hong bintog na iyan ay mantika pa, kaya ho ating gagayatin para pag atin hong niluto, lalabas ho o matutunaw lahat ng mantika at magiging malutong ang ating chicharong bulaklak. Atin laang ho aring puputol-putulin. Kayo na ho ang bahala kung gaano kalaking size ang gusto ninyo. Maaari ho kayong gumamit ng gunting or kutsilyo.
Pagkatapos ho nating maputol, ariho ay atin uling ipiprito hanggang sa maging malutong na. Ariho, yung mantikang nakuha natin kanina, aking laang hong sinala para ho matanggal yung mga latak-latak. At atin hong paiinitin. Kapag mainit na ho yung ating mantika, ilalagay na natin yung ating nilutong bulaklak ng baboy. Lulutuin laang ho natin are hanggang sa mag-golden brown at maging crispy. Atin laang hong hahalu-haluin para mas mabilis hong matunaw yung kanyang taba. Kapag garinin na ho yung kanyang itsura, atin na hong papatayin ng apoy at atin nang hahanguin. Kapag ariho'y medyo lumamig ng kaunti, lalo pa ho aring lulutong. Huwag nyo hong i-overcook dahil papait ho ang lasa ng ating chicharong bulaklak. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, mag-like and subscribe lang po kayo sa Cooking Alasen at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na recipe. Mura na, masarap pa! Malaki ho ang matitipid ninyo sa ating recipe na ito dahil meron na kayong pangpulutan or pang-ulam, meron pa kayong mantika na maaaring gamiting pang-prito. Pero hinay-hinay laang ho sa pagkain ng chicharong bulaklak dahil mataas ho are sa kolesterol. Crunchy ho yung ating chicharong bulaklak, pero sa loob ho ay malambot, kaya tamang-tama laang ho yung ating pagkakaluto. Partneran nyo laang ho ng suka or ketchup, panalo na hong pang-ulam or pampulutan. Para ho sa marami pang budget-friendly recipe, i-click nyo na lang ho ang alin sa mga are. Maraming salamat po sa panunood!